Tara, check natin yung meal prep ko for today. Hello mga besh! Welcome back to my channel. I'm Jam, and for today is Monday, so syempre may meal prep tayo. Isa-isayin natin sila, kamon. For breakfast, ito yun, si Adzuki, matcha cream, Oreo, and almond overnight oats. Oh my god, talaga ba? For lunch is this salami pesto pizza crostini. Come on, Sushan. Ay, snack pala yun, te. Tapos for lunch, it's chicken inasal burrito. Ay, taray no, di ba? And lastly for dinner, it's meaty lasagna with chef salad. Grabe, alam mo guys, lahat to 1,800 calories na, at sobrang excited na ako na amin ko siya ngayon. Parang gusto ko na kainin lahat sabay-sabay. Come on, charot! Ano pang hinintay natin mga besh? Come on, lamon! Alright guys, let's have breakfast. Ito na siya. Yes! Oh, gusto mo yon? Sobrang cute nyo, oh. At ang dami. Ito daw si Adzuki, matcha cream, Oreo, and almond overnight oats with tapukpok in the background. Come on. So, tikman natin. Come on. Ilalapit ko na. Pero i-mix muna natin lahat. Yes! OMG, I love matcha. Comment below mga sis kung mahilig ka din sa matcha, come on. At habang minimix ko to, no, sana sinusubscribe nyo na yung channel ko at tinihit yung notification bell, di ba? Char! Pero sige no, ito naman. Subscribe yung notification bell, eh. Eto na guys, let's try it. Wala akong masabi. Sobrang sarap. Breakfast na lang, nakakabusog na til. Alam mo, sobrang looking forward ako sa meal prep ko every weekdays. Kakaloka. Diet has never been this fun, mga besh. Whew. Finally, snack time guys. Grabe, ang dami kong inedit at film na videos for my buhay virtual assistant na brand. Kaya baka naman, kung kayo into that, kung gusto nyo maging virtual assistant ngayong 2022 mga besh, i-click nyo na yung link sa below. Nandito sa baba, check nyo na. Anyways, ito yung atin, salami, pizza, pesto crostini. OMG, ang sarap. Ano ba oras na? 11:43 na. So, feeling ko makapag-lunch ako mga 3 o'clock na. But, yeah, diba? Ang saya. Come on. Tinost ko siya kaya masarap at mainit-init at medyo crispy. Grabe, makakain pa pala ako ng ganito, no? Parang ang fresh ko today sa camera. Parang, di ba? Tama ba? Comment below. Paano guys, ubos siguro na ito. Mag-work na ako agad. Bye! So, as mentioned earlier, akin lang siya may inasal. Chicken inasal, burrito wrap, come on. So, paano to sis? Yung burrito wrap ko ay open. May kasama siyang toyo mansi. Oh, come on. So, how do I do this? Wait lang. Oh, alam mo, te. Isa-spoon and fork ko na lang tea. Oo, ng inner tea. So, try natin to pour over there. Then, we'll just, combine everything manually or incorporate. Ang social masyado. Kala mo naman, social climber ka, ti. So here, isa pa. Power to yung lasa. Sumusuntok sa dila. Ang lakas, ang sarap. Ang tali ng burrito na to, no? Nasal. Ang sarap ng combination with cucumber. Ang refreshing. But seriously ha, ang fresh ko today. Sino ka dyan? Come on. Anyways mga sis, sobrang quick bake lang ito. See you guys later for dinner at pinaka-favorite ko na lasagna. Come on! Alright guys, kakatapos ko lang mag-work. Actually ba tapos, pero grabe yung sarkong trabaho. At nanood ako ng White Chicks, come on. Sobrang iconic. Siguro this year nakatatlo na ako, come on. So once again, ang aking dinner ay lasagna with chef salad. So lagyan muna natin ang dressing ng ating chef salad. Or salad, liquid, gas, ganun. Ganon. I am such a fan of lasagna. Kaya, ba't ang arte ko today? Wala, nang gigigil ako. But like, super favorite ko talaga yung lasagna. Like, no shit. Sobrang sikip ng lalagyanan, no? Ang hirap niyang i-mix.
Tumansik yung carrot. Char! Come on! Dat pala dinit-dip ko na lang. But yeah. Come on. Blue cheese dressing ba to, sis? Yum! I have been eating healthy. I'm so proud of it. This year is all about consistency. Sana malaban natin, mga besh. And of course, mga besh, the main event, lasagna. I am such a fan of lasagna. Like, isa sa pinaka-favorite kong brand na lasagna is really Mom's lasagna. Pero pwede na rin namin sa Greenwich. Ang sarap. I am super happy. Grabe, nakakaloka. Sobrang solid ng food ko today. Super love it. Uy, grabe, that's it for today. Sana nag-enjoy kayo today. Sana na-enjoy nyo din ang meal ko. Guys, huwag natin kalimutan mag-subscribe and hit that notification bell para update din sa mga bagong videos ko. I upload videos every single day. So yeah, thanks for supporting me and I'll see you guys in the next video. Bye!